Oring maragul po siya niya ako mana-exercise ko guys. Para ako na diruta na kayo. Halos gisa ko na ganigang maka-display dyan. Hindi ako mana-exercise. Kasong kwenta mo ka mo. Kamuran pa mo. Mana-exercise ko. Sabi ni nga manong kayo guys. Kaya nga plaza ini. Makapadura tayo na ang kini plaza mi. Sige talibutan, ang gagawin tagiliran. Na sinawag man, ito na lang kasayos ko. Wala, lamay talaga guys. Ala! Tianggi, makabang Tianggi ang kakarin. Ang gahan na Tianggi. Ya, 50 ang short. Ang bagay mo papatas sa mga dito. Oh, ano? Guys, Joe. Plaza mo ini ha, plaza. Ini medyo makwalta yata yung mga nyalingan ini. Oh. Kaya Koreano yak marinig Koreano eh. Hey. Oh, saya na. Nasa Magalang. Masaya, marakala tao. Tipo-tipo lang rin mapapamili oh. Saya. Oke, jadi oke. Yan naman guys, Renggang Pipanganan. Ambon traffic. Kaya naman ha, Renggang Pipanganan ha. Doon naman kining side na ni Arap na ni munisipyo. Renggang Pipanganan. Ito lang yan oh, bisa kayong barbecue, chicken barbecue. Lechon manok. Lechon manok, recha. Preta, halwa-halwa barbecue. Ating bibingka. Tutumaya. Yan. Sabi ng kaharapan na naman yung plaza yan. Ha? Ito, ito, Dunkin Donuts yan, ito. Hindi naman ini guys, palengke. Sinalagyan kinapa, kinapa bagok, wawa kinapa bagok. Balasenas. Ayan guys, palengke kita naman yan, yun o. Palengke.